8 barangay sa Calasiao, Pangasinan nakakaranas ng pagbaha. Marusay River nasa critical level na. Naka-alerto si Claire Lacanilaw. Naghahanda ang ilang residente sa Calasiao, Pangasinan sa posibleng pagtaas ng baha. Isa ang barangay Lasip sa 8 barangay sa bayan na nakararanas ng pagbaha. Kabilang ang barangay Manku, Longos, Nalsyan, Banlag, Songkoy, Lumbang at Talibao. Sa ngayon, nasa 8.9 feet above critical level na ang antas ng tubig sa Marusay River. Binabantayan natin yung lagay ng panahon dahil tuloy-tuloy pa rin yung pag-ulan na nararanasan ng ating bayan. At the same time po ay yung tubig na manggagaling upstream, bababa pa po yan dito sa ating ilog. Nanginayang ang ilang magsasaka sa Mangaldan, Pangasinan matapos malubog sa baha ang kanilang taniman. Ang ilan nabubulok na dahil sa ilang araw na pagkababad sa tubig. Bunga niyan kasi lubog na eh. Pag yung puso ng palay, paglalabas yan, iitim po siya. Kasi ang tubig dito, baka mahigit 1 linggo pa huhupa ito. Ayon sa Municipal Agriculture Office, apektado ng pagbaha ang ekta-ektaryang palayan sa mga barangay na Malabago, Anolid, Alitaya, Amansabina at Bari. Talagang lubog na yun. Talagang apektado talaga yung nila, yung pag ng bote ng ating palay. Pahirapan ang pagdaan ng mga motorista sa Barangay San Gabriel, Macabebe, Pampanga dahil sa bahang naipon sa mga ginagawang drainage na inabutan na ng tag-ulan. Ang ilang barangay sa Barangay Kaduang Tete, pinasok na rin ng tubig dahil sa walang tigil na pag-ulan. Ganito rin ang sitwasyon sa Barangay Almacen, Hermosa, Bataan. Ang baha umabot sa mahigit 1.5 talampakan dahil sa walang tigil na pag-ulan. Nararanasan naman ang pabugso-bugsong ulan na may bahagyang pagbayo ng hangin sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, bunsod ng nararanasang habagat. Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.